sa akin ni Ate Micah na shoes. So, Fila yan. Fila. Ayan, diba? Tapos, binigyan niya rin ako ng jacket. Ito. Diba? So, dalawa to. Dalawang jacket. Ay, love na love talaga ako na Tapos, nag-initan ako talaga guys. Diba? Tapos, ito, nilagyan niya pa ng message. I love you, Ate Noemi. Thank you for being good to me. Ayan. Medyo hindi kasi siya guys makita. Kaya, tingnan natin kung ano binigay niya sa akin. Wow. Ayan guys. Tcharam! Oh my God, Ate Knife. Ate Micah, you're so good to me. Thank you so much. Sobra. Oh my God. Oh my God. At diba? May susi pa, oh. Pwedeng ilak. Ngayon, titingnan natin sa loob kung ano ang laman. Ano to? Abaya pala. Diba? Tapos, binigyan niya rin ako guys ng tara! Wallet. It's big. Yung kaibigan ko na kasi yan guys. Talagang mga gamit niya talaga. Mga mahalin. Tingnan natin baka may pera. Walang pera. Nilagyan niya ng 5 piso. Sa Pinas to na 5 piso. Kasi diba sabi ko nga sa kanya, lagyan niya ng pera pag nagbibigay ka ng wallet. Para swerte din. Oh my God guys. Talagang meron pa siyang package speed talaga guys. Oh. Diba? Talagang ano siya talaga guys. Oh my God. Diyos me. Ate namanay, Ate Micah. Ano na talaga te? Tingnan mo. Sabi niya sa akin may sulat. So dito siguro nakalagay yung sulat. So saglit lang muna. Siko. San kay Chan, diba? Oh, I love you na talaga, Ate Micah. So, yayamanin na talaga ako nito. Oh, binigyan niya ako ng headset. Dalawang headset talaga binigay niya sa akin, guys. Ito pa, oo, diba? Yamanin na talaga ako. Guys, dalawang headset ang binigay niya sa akin. Tsaka, wala na ba? 2 relo. Ito yung bag, meron din. Ipapakita ko to kay amo para at least makita niya, diba? Saan ko naman ano to? Pwede siyang isling, pero ang tanong, saan ko siya ilalagay? Wala naman siyang lagayan. Dito guys, so Madam! Tawagin si Madam.
Madam! Ganda ng bag, guys. Actually guys, ito yung favorite color ko. So, tumpak talaga. Alam mo, ang bait talaga guys ni Ate Maika, sa totoo lang. Parang, ano siya guys, actually guys, na-meet ko lang siya isang apps sa Kumu nung August. August yun, o pagbalik ko dito. So, ibig sabihin, mahigit 1 year na kami magkakaibigan. Through video call lang kami. Tapos, yung kanina guys, nagkita kami. Ayan, tsaka nagpapasalamat din ako sa mga amo kasi mababait sila. Kasi iniwan na nila ako doon. Siguro mahigit 1 hour yun. Tapos sila nag-grocery. Tapos binalikan na ako nila. Ayun. So, ayan guys. Abangan nyo ang aming mukbang guys na i-upload ko. Yun. Pinakita ko sa amo ko kasi talagang gusto niya talagang makita. O diba? Ay, ang ganda talaga. Tapos binigyan pa ako guys ng relo. Diba? Siko na relo. Ay, ano ba ito? Manulang ako, te. Kasyang-kasya si Dr. Relo sa akin. Di Maika. Thank you so much talaga. Oh my gosh. Malaki siya. So, ano pala, pang lalaki yata ito kasi malaki siya. Pang lalaki siya, guys. Kasi malaki siya. Tapos yung isa naman, hindi ko alam kung paano to anuhin. Baka masira ako. Ay, pero mas type ko kasi maliit siya. Pero kahit ano naman guys, type ko. Ano nga ba to? Naguluhan na talaga ako guys. Well, basta guys. So, ayan. At yung pinaka-the best guys, ito. Yung sulat niya sa akin. O, diba? May mga ano pa talaga ng Kate Spade, diba? Ng Louis Vuitton. O, tingnan nyo guys. Merong abubot ng Louis Vuitton. Ayan. Louis Vuitton. O. Ang friend ko yan kasi guys. Talagang mga pinamimili niya is mamahalin. So, ayan. May sulat siya dito. My dear Ate Noemi, mahal na mahal ka namin ni Kai at mahal ko din tong LV bag ko. Isa po ito sa mga collection ko na gusto ko i-share sa'yo. Una pa lang to, Ti, at inshallah masundan pa. Love ka namin, te, from Maika Angelo. Ay, wag ko palang ipakita. Sabi kasi niya, yung sulat daw niya wag ipakita. So, meron pang isa, guys. Ang sabi niya dito, for Ate Noemi, my dear Ate Noemi, bago mo po ito basahin, pinuti ka po muna. Hehehe, ate, napakasimple lang itong ibibigay ko sa iyo. Naku, simple pa talaga yung binigay nito sa akin. Imamahali na nga ito. Ayan,
Napakasimple lang nitong ibibigay ko sa iyo. Sana mapasaya kita. Ingatan mo sana ito. Salamat sa pagiging mabuti mong kaibigan sa akin. Patuloy ka lang sana na ganyan. Maging humble always like what I always said to you. Sorry pangit handwriting ko. Haha, I love you te. Mag-iingat ka palagi. Love na love kita. Andito lang ako always for you. Ingatan mo lahat ng iyan. I miss you te. Sana makambanding kita. So love you from Micah Angelo. Ayan, so ayan guys. Pero nagka-banding na kami kanina guys kasi di ba nakita kami guys. At saka happy talaga ako guys na na-meet ko si Ate Micah. First time kong kaibigan siya na-meet dito. Na true video ko lang kami. So hindi ko akalain na mag-meet kami in person. So ayan guys, thank you so much talaga sa iyo Ate Micah. Sana pag napanood mo itong video na to, nagpapasalamat talaga ako sa inyong dalawa ni Kuya Kai kasi napakabait niyo sa akin. Ayan, sana one of these day masuklian ko rin yung kabaitan nyo. So, ayan. At sana, mag-iingat ka dyan palagi. At sana, kahit na umuwi man tayo sa Pinas, magkita pa rin tayo no soon. At sana, mapalago kong YouTube channel ko at parang makita tayo in person. Ayan, ate, salamat. God bless you. I love you, mama. Daming mama na yun, ha. Bye. Thank you so much, guys.